pasayan yan. Saniyan sa rangin yung manyag half Filipino gala. Ang inyong inde pasayan, Jolena Balaleng, a super kalamit siyang bayana. And welcome back to my self-love channel! Nga self-love video na sadang niyong makita karon, and in today's video, mag-uukay-ukay tayo ngayon. Alam niyo naman, yung auntie niyo, yung tiya niyo, mga pasayanyans, Miss Earth na ang peg, so gusto ko na yung sustainable fashion. But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest nga mga videos. Gagaling ko lang mag-ukay-ukay at hindi ko in-expect na ganun pala ka-stressful mag-ukay-ukay mga pasayanyans. And as you can see, nasugatan pa ako kasi may hanger kasi kanina. So nasangit ako. So, pero okay lang yun, kibar lang yan. At eto na nga, nakabili na ako ng mga ukay-ukay mga pasayanyans. And I would like to encourage everyone sa mga pasayanyans natin dyan na mag-ukay-ukay na rin kayo kasi the biggest reason kung bakit natin kailangan bumili sa ukay-ukay is nakakatulong ito sa ating environment. Alam niyo ba na ang fashion is one of the biggest pollutants in the world dahil sa mga textiles na tinatapon or na-waste mga pasayanyans. So, by the way, hindi na ako nakapag-video kanina mga pasayanyans kasi mag-isa lang ako pumunta doon at saka ang dami kong dinala, so napaka-hassle sa part ko. So I decided hindi na lang mag-take ng videos while doing the ukay-ukay. Eto na nga yung binili ko mga pasayanyans. Nakabili ako ng short from Uniqlo. This is 25 pesos. At saka nakabili din ako nitong vintage na shorts. So 25 pesos din siya. At meron din akong nabiling vintage bag. Actually, nabili ko to last year. And as you can see, still in good condition pa rin itong bag na to. So napakaganda. Very durable, diba? So nakabili rin ako nitong oversized na polo shirt. Itong long sleeves na to. Tag 25 pesos din ang bili ko nito. Wow, napakaganda. Tapos kanina, mga pasayanyans, nakabili ako ng dalawang pants na tag 35 pesos. So ito siya. 35 pesos lang ang bili ko nito. Tapos ito din, 35 pesos. Diba? Napakaganda nito. Kinilig talaga ako nung nakita ko ito mga pasayanyans. And then, finally, nahanap ko rin yung hinahanap ko na matagal ng panahon mga pasayanyans. Itong oversized na coat. Tag 250 pesos ang bili ko nito mga pasayanyans. Recently, parang na-addict ako sa mga oversized after I gain weight. So, ito yung binili ko sa Raintree Mall, mga pasayanyans. So, mas mahal ito compared sa other ukay-ukay shops na napuntahan ko. So, let's start with the first one. This is a top na binili ko sa Raintree Mall. This is 135 pesos. So, napakaganda nito. So, very minimalist. So, kung feel ko na hindi fashionista, so ito na lang yung susuotin ko. So, 135 pesos. And then, meron din akong nabili top sa Raintree Mall. Again, this is 135 pesos. So, diba, napaka-cute. So, ito yung isusuot ko kung mag-mall ako or magtatrabaho ako sa office. And then, may nabili din akong coat doon. This one is 175 pesos. So, kung feel ko maging office girl or feel ko mag-formal, ito yung susuotin ko. And then, meron din akong nabiling cover up. Again, this is 175 pesos. So, pwede ko to siyang gawin or pwede ko siyang isuot sa office or pwede ko rin siyang gawing cover up pag nagpunta kami sa beach, pag nagkabikini lang ako.
mo sa akong video. And if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have suggestions or mga ideas kung unsang pagpakita of self-love, please comment down below para atong ma-discuss sa atong umaabot ng mga videos. And mga pasaynyans, again, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!